Hello guys, good evening. So, dito nga pala ako sa room ko ngayon kasi day off ngayon. Day off kanina. So, kakauwi ko lang, wala ang amo ko. So, magdadaldal muna ako sa harap nyo. Kasi meron, oh my god, meron akong bago. Ito. Oh, meron akong bago. Yung microphone. Oh my god. So, kahit sa labas, diba, alam nyo naman, totoong vlogger na ako, charot. Nangarap. Medyo mahal siya ng konti, pero try ko siya ngayon. Buksan na natin. Unboxing tayo ng ating microphone. Bago, ganda ng lagayan niya. Medyo may kamahalan lang siya ng konti, pero sige lang, para sa vlog. Alam niyo naman. Ay, ang haba. Oh my god, ang ganda ng Wow! Look! Ang social. Do not eat. Do not throw away. Desiccant. Okay, silica gel. Okay. Ano ang pakialam nito? Ang ganda ng niya. Lagayan niya. So, ang sabi dito ay polar pattern ng frequency range, signal noise. Wala, yung alam niya mawala. Ang haba. Ang ganda niya. Tingnan niya. Ito yung mic niya. Ito yung kanyang... Okay, try na natin. Ay, sobrang haba. Ang haba niya. Oh my god, excited na ako. So excited. Oh my god, kaya palang mahal. So, dito lang ako sa kwarto Pasensya na kayo. Andyan pa yung aking... wow. Ay, sobrang haba. Sobrang haba niya. Tingnan natin. Oh my god, ang haba. Wow. Ang haba. Ilang dipa. Dipain ko nga muna. Sandali. 1. 2. Aray ko. 3. 4. Mahigit. 4 or 6. Mahigit niya. Sobrang haba. Aray ko. Mahigit 4 and a half. 4 and 4 and a half. Haba niya. So ngayon, itatry ko na siya Tingnan natin kung nagbago ba yung boses ko. Tapos, sobrang haba. Yung ganito niya. Sorry. Dami. Fuck. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? I'm down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? I'm down.
recording. So, ngayon, magta-try ako magsalita kung pwede, kung nagbago ba? Para lang akong tanga kanina, di ba? Kung ano yung ginagawa, mukha lang akong tanga. Shungars. So, ano sa tingin nyo? Pwede na? Pwede na ba? Yun lang. Yun lang muna. Meron siyang battery. Meron siyang libreng baterya. Ito. Parang style relo. Pang relo. Sprinkles. Oops, nalaglag. Tingnan natin. Kasi, bukas siguro. Tingnan natin kung ano yung bukas. Try ako bukas. Try ko siya bukas. Kanina pa siya na kayo sa ingay, ha? So, yun lang muna. Yun lang muna.